Hey guys, welcome back to my channel, and for today's video, I'm gonna show you how I did this look. Ipapakita ko sa inyo kung paano ako naglagay, kung paano ako nagkilay, at kung paano ako gumanda. So, yun na nga, 3 shades lang siya, so it's very easy to do. So, let's start that face though. So, ang una natin gagawin ay maligo. Kung hindi maliligo, hugasin yung mukha kasi very important yan. Also, I'll be doing a voiceover kasi gusto ko lang. Okay, so the first thing we're gonna do is put foundation. But if you have primer, do that first because primer smoothens your skin. Also, if you have a concealer, do that to conceal the flaws like your pimples, acne, and scars, and other like imperfections in your face. So, ang dami kong pimples. Ewan ko kung bakit. Nakakairita. But that's life. You don't get to have it all. And another quick trick. Quick trick, not a tip. But I shaved my whole face para maging mas smooth ang pag-apply ko ng foundation at walang masyadong bukol-bukol. Kasi yun yung problema ko ngayon kung nagfa-foundation ako, may mga bukol-bukol siya. So, moving on with the beauty blender, we have to blend the foundation para mas maging smooth siya tingnan. Always wet your blender, don't use a dry beauty blender. So, after blending with the foundation and all, we're gonna bake our face with Johnson's baby powder. Malaking tulong ang pag-bake kasi it helps you to get that finished look. Since madilim yung foundation ko, medyo dark sa akin, it also helps to brighten my face. Ang mga lalagyan natin ng baby powder ay ang forehead, under eyes, your nose, and your chin. Medyo kapalan natin to at iiwan lang natin siya for like 10 to 15 minutes, but yung akin, tinatanggal ko na siya pag tapos na ako maglagay ng eyeshadow. Just a quick reminder, don't forget to like this video, mag-comment kayo sa baba, and kung gusto nyo, i-share nyo na din, kung supportan nyo ako, you know, mga friends ko dyan, alams na. At also, mag-subscribe na din kayo kasi wala namang mawawala sa inyo kundi yung oras nila. Hindi naman importante yung oras, diba? Shoutout nga pala sa mga kaibigan kong nag-share ng video ko. Hi sa inyo. Kay Lian, kay Janelle, kay Wendell, at kay RJ. Salamat sa inyo. Moving on, ipapakita ko sa inyo kung paano ako magkilay. Kasi madaming nagtatanong bakit ang ganda ng kilay ko. Chareng. So, kung nakikita nyo, ang una kong ginagawa ay ilaline ang kalahati ng eyebrows ko. And when you're happy with the trace, if you fill in mo na lang yung brows sa gitna at sa very tip ng eyebrows mo. And with the other half of your brows, ang gagawin mo ay i-align mo siya sa nose bridge mo. Pero hindi mo siya kukoloran, mamarkahan mo lang siya. Parang ganito, oh. Ayan. Ima-mark mo siya. At ganun din sa tip, kung gaano kahaba, I use my cupid's bow, then my nostrils, and then poop, ilaline mo lang siya. Then trace. Again, pinapakita ko lang sa inyo kung paano ko gawin yung kilay ko. But if you have your own way, kung paano kayo magkilay, edi wow. Mas gusto ko talagang mahaba yung kilay ko kasi mas bagay siya sa mukha ko. Kapag maganda yung kilay mo, mas madami kang bashers. Swear. At iba-iba naman yung shape ng mukha natin. So, just do whatever you want with your brows. I'm just showing you how I do mine. So, the next step is brush your brows. Ang uunahin natin ay yung nasa dulo para mas dark siya. At yung mga naiwang products sa brush, yan naman yung igagamitin mo para i-blend siya. At hindi siya gaanong ka-dark. So, ganito yung ginagawa ko para ma-achieve ko yung medyo ombre siya. Like light, and then medium, then yung pinaka-tip, yung pinaka-dark. Para matulis siya tingnan. Para di mo na kailangan magsalita. Tingnan mo lang siya, and then malalaman mo na, hello, di kita kilala. Don't approach me because I might stab you. Ang daming nagtatanong, bakit daw ako nag-i-English? Cause, pag nagtatagalog ako, ang pangit ng boses ko pakinggan. Hindi nyo ba nahalata? But when I talk in English, bitch, I'm a whole new person. Just kidding.
So, yung sunod kong gagawin ay lilinisin ko yung brows ko, yung mga lagpas-lagpas, at mas patutulisin ko siya, aayusin ko lang yung shape niya. Ang dapat nyong gagamitin talaga is concealer, but since, again, I don't have a concealer, paulit-ulit, gagamitin ko ay foundation. At paulit-ulit ang sasabihin, don't forget to like this video, comment down below, subscribe to my channel, and hit that bell button. So, this is the part where we put our eyeshadow, and I'm thinking of the colors like on the spot. Yeah, that's my thinking phase. And for the base, I'm gonna use this sand color. It's like a dark mocha shade. So we're gonna tap that, and then tap that in our eyelids. It doesn't have to be a perfect trace kasi i-blend naman natin yung mga edges niyan mamaya-maya. Make sure solid yung pagkalagay mo sa eyelids mo. Cover every inch. Lagyan mo talaga lahat. Dapat solid brown. And then, for the other eyelid, do the same. At pagkatapos ng lahat, nalagyan mo na siya, ang gagawin natin ay i-blend siya with a blending brush. And this is what a blending brush looks like. Wala siyang product o wala siyang eyeshadow. Gagamitin mo lang siya para i-blend. Okay, so now with the same brush, we're going for the next color. And the next color is Earth. Neutral color din siya, pero may pagka-orange din. So, yun nga, ilalagay natin siya sa outer crease ng mata natin. Ibe-blend mo lang din. Kung napapansin nyo, kalahati lang siya ng mata ko din. Kasi, ang isang kalahati, lalagyan natin ng ibang color. Don't forget to blend the edges para mas maganda siyang tingnan. Also, make sure na pantay siya tingnan and they're all even. Next is, pinag-iisipan ko yung sunod na kulay kasi puro brown na lang yung nandyan. So, I'm really trying hard to think of anong bagay sa kulay na brown and like medyo orange. So, I choose the more yellowish color. So, yun nga. At ang pangalan ng kulay na to ay straw. Ayun, nahanginan na si Uday. Ilagay natin siya sa inner half ng ating eyes. Sa sobrang tagal ng quarantine, hindi na ako marunong kung paano magsalita and how to construct a sentence. So, this is me thinking na like, oh my god, mag-eyeliner na ako. Sobrang natitrigger yung anxiety ko. Kasi nape-pressure ka na dapat perfect siya, dapat perfect siya. Kasi mukha kang tanga pag tabingi. So, yun na nga, ganito ako maglagay ng eyeliner. Lagi siyang naka-align kung saan nag-e-end yung kilay ko. And then, ini-imagine ko yung shape, kung paano ko siya gagawin. And then, yun na nga, yun, nagkamali na nga ako. But anyways, move on ka na lang. Since hindi naman ako maglalagay ng fake lashes, i-eyeliner ko na lang hanggang dulo. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Charot. Then, after putting your liquid eyeliner, take time na mag-dry siya. And this is me trying to cover my problems.
Importante talaga na mag-dry muna siya kasi pag pumikit ka and then you open your eyes, baka magkalat lang yung liquid eyeliner. Sayang yung effort, diba? At sa kabila naman, dyan ako nagkamali kasi laging hindi pantay. But anyways, whatever, hindi naman talaga pantay yung mukha ko, so okay na yun. And next ay magli-lip gloss tayo without any lipstick. Pero mas maganda to pag may lipstick. Para mas opaque yung color niya. I really don't know how to apply this lip gloss. Lalo na't nakalagay siya sa tube. Kasi mas mahirap siyang i-control. And since it's Pride Month, naisipan ko kung gagawa ba ako ng rainbow look. But seeing on the calendar, parang medyo too late na para gawin yun. But if you still want to see me do that makeup look, comment down below and like the video. Next is, tatanggalin na natin yung BB powder. Just gonna brush it off. And at the same time, while you're brushing it off, make sure to blend. So now that we're done with that, ang gagawin natin ngayon ay yung nose line. Hindi ko naman masyadong gagawin na very on point. Gusto ko lang bigyan ng dimension yung ilong ko kasi parang ang pangit pag puro white. Flat tingnan yung mukha mo kapag ganun. At dahil wala akong blush at maparaan ako, ang gagamitin ko ay yung eyeshadow ko. Mas tipid kasi pag ganun. And yes, I do put blush on my nose. Okay, next ang gagawin natin ay yung highlights. So, I'm just gonna put highlights on my cheeks, on my forehead, nose, cupid bow, and my chin. But yeah guys, this is the finished look. Hindi na ako naglagay ng fake lashes kasi tatanggalin ko lang din naman mamaya. But if you want, you can put fake lashes on or even mascara kung mahaba naman talaga yung pilik mata mo. I see this as a formal eye makeup kasi more on neutral colors siya. Boom, panes na ganyan, diba?